PE. Welcome sa Gamhanan Marathon every Saturday 7 p.m. Mag-head count ta! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7! O karon kay kumpleto na ta? Pillow fight in 3, 2, 1, let's go! That's J-O-M-I-E, live and alive and sat alive with no commercial break! Yes, hello din sa itong mga Jumega din ano nga nakasubscribe na. Kung pa subscribe, kalimot pag-like and subscribe! Like and subscribe! Like and subscribe! Iring na lang po na bell! Tik, tik, tik! Iring! Oh, karon guys, kami gamhana namin karon sa Cebu West Town, Lagoon para maliga! Og morning ang mga gamhana itong mga kuyog karon no. Of course, si Glenn ang cameraman nato dire, ang RJ la dire nga nag-chim-chim my trainer. Ato ang pabansang third wheel kasi kalabi Cebu. Okay? Nawala ni si Rigel no. Ang bak na kayo, ang bak na akong baby to si Clark og si Rigel dito no. Og kami mga ambak na pud me. Og karon mag-shower na mi no. Una ko jay. Let's shower together. Save water. Save water. Shower together. Okay. Oh, sige, laliyot. Okay na suya man si Rigel no. Appeal siya sa amo ang shower together. Sa musikma ko! Okay na suya po si RJ no. Mo appeal siya sa amo shower together. Okay na suya po ng cameraman nga si Glenn no. Mo appeal po siya sa shower together. Aman si Clark. There's so many hits! Nawala si Clark Carlo. Sherwin! Aman si Sherwin. Clark on stage. Wala. Okay, nawala ba si Sherwin no? Kay nalibang pa siguro to. Sherwin! Bale ba? Okay, nasuya naman si Sherwin no? Appeal na po siya. Halipakita. No, kay si Carlo. Kay dili siya maka-appeal. Kay wala na siya naka-swimming attire. So okay na kanilayot. Pambansang third wheel. Okay, montage. Shower together. Swimming pool no, mga gamhanan na may mag-contest me on breathing technique. Holding your breath. Holding your breath exercise. Basta kinsay makapugong sa ilang ginhawa nga pinakadugay sa ilalom sa tubig. Kadaog kadzay guys, the girl is the queen kadzay. Kinsay breath ninyo mo makadaog. Angela. Thank you. Feel lang mo si RJ. RJ. As in, one of the big contest of your life. Clark. Ready, dungan. Hold your hands, kidungan ta. Lights, camera, action! Ate, down though. Sino ako nakadaog na kuyot? Una kayot no. Ako sipon ba? Ako sipon yun. Rigel, isa ka si Rigel na. Diba ka si Rigel? Marunong ka no? Ano? Dapat ko sipon
Punday! Pangalan ako din, nagiging si Punday, no? Marunong rin niyo. Di ba, si Glenn? Di ba, di gawas naman si Glenn? Marunong, kayanin nila, oy! Marunong! Grabe ka. Ala, na-shock si RJ. Sabi mo ba? Na-shock si RJ. Surprise, RJ! Ikaw pinakakota! Ganda kang tikasan, oy. Okay, so, muto no, na-ebidensya si RJ kung kinsay kanuha ni Balik. Kaya naman eh, siya GoPro ka kamera, pinalom sa tubig. So, kinsay pinaka nagminaro. Minaro kay kayo. Pag minaro ni mo yun, niawat ko siya yun. Awat ko yun. Huwag siya na naog. Wala siya nanaog. Okay, lumaro kayo mo. Think ang dami daw. O karon, mamali na miss sa mga dragon. Yawi lang akong sampot. O karon, mamali na miss sa mga dragons. Daenerys Targaryen. O karon, padulong na dyan mi sa Dragonstone. Kuning entrance sa Dragonstone, di ka makasulod. Kung di ka mo pislit, dire. Kadungog mo ato. Okay, welcome to Dragonstone. Nara akong pinakadakong nga dragon. Gusto mo bang sumakay sa dragon ko? Malaki ang aking dragon. Pula na kay ko diriyot, no? Gusto ko mag-diniris diriyot. Pa-diniris ko yut, bi. Sige, mga dragon ganis ako. Si Sirion, si Rhaegon, o si Pagdogon. Okay. Kaya nang ginabuhay yung Reyna di rin no kay init kaya kung tungtungan nga ba to para di siya mainit ang isang kamera. Laban kayo? Okay yun. Ready yun? Ready? Laban? Sanay Mongol? Lights, camera, action! I am Joby Hospital! First of his name, rightful queen of the Andals, breaker of chains but not of hearts, at tagiya sa kasing-kasing ni Jimin! At sa may sumpay, Singer sa water. singer sa underwater! Ako ang reyna sa mga unicorns sa gingarihan sa Joby Nation! Hapit na ma 200,000 subscribers! Gawin mo ba? Okay! Buga Dragon! Buga! Buga Dragon! Dragon ka! Dragon ka! O karon, ready na ko. Dragon Monster! Dili Dragon Monster! Dragon Trainer! Karon guys, mandakop ta og mga dragon! Tulo ka dragon akong gusto nga madakpan. Isa ka red, isa ka green, ug isa ka blue. Gitapukan ko sa mga bata. Ana sila kinsa man imbuang nga nag-vlog dire. Okay? Okay! I wanna be the very best, like no one ever was. Catch them, it's my real test. Show them the second. I will travel. Nabugto akong chinilas yan. Nabugto ang chinilas sa ato ang Pokemon Trainer. Ato sa ang itaon. Kumalog taon yat. Init akong tiil yat. Init siya yat. Nablima kung saan ako baka dito sa white pavement sa init. It's Pokemon to understand. Power dances. Kabi mo ba? Dihang ako. Pero po na yan. I know it's my destiny. Oh, you're my best friend. Gayot, di mo gayot. Daga na po diyan. Gotta catch 'em all. Okay guys, sino man namin kaligo no, and right now guys, countdown na sa akong 200. Ay, 982 na. Ilan, Jai? 982. 199, 982, 80 na lang jud no, pero gusto ko nga makaplastar sa sa Avida yun no, plaster sa Avida na ako nga TV, pero di na jud nakapas dai anytime. I know nga like na sila sometime, it's just like ko ko na-expect nga sa exact time nga nahitabo siya kay na sila, and most importantly kay kuyog muna ako gamay